Ayan si Papa Calbs. Ganda rito guys. Kasi maraming halaman, maraming puno. Good afternoon mga idol. Pahinga ka muna, Papa Calbs. Para parang ikakasal. Kakasal. Aray, kakasal tayo. Ayan si Papa Calbs. Papa Calbs na may pool sila doon. Iba pa yung pool kanina. Silang pool. Oo. Maganda pag ano ka ng private na event. May pool doon di ba? Dito may pool din. Pambata. SpongeBob. Ano pala ito? Bahay na rin nila, family ano? Oh, parang ano lang nila, rest house. Let's go. Maganda. Umorder ka, milk tea? Oh, ano mo? Puso mo na. Mainit. Ano yan? Kinano mo sa taas. Doon tayo. Oh, doon sa taas. Di natin diniretso eh. Pero matibay ba itong mga papag na to? Diba? Mamaya umano eh. Bumagsak tayo eh. Paano pag ilang kilo yung naglakad dito eh? Matibay siguro. Mountain View Cafe. Tama-tama yung milk tea mo. Tama-tama sa panahon. Ang jello. Yan na. Ganda. Siguro sa gabi may ilaw to. Maganda sa gabi to. Oh. Mountain View Cafe. Yan. Business with pleasure. Hi! Oh! Sungit sila. Bala na sila. At hindi ka. Ayaw ko na siyang pansinin. Nagagalit. Diba? Sabi ko sa ipapakals pa siya natin to. Diba maganda? Hindi tayo makapunta doon sa Hobbit. Next time na lang. Next time na yun. O kasi naghihintay na siya. Para mas maganda pa nga to kaysa sa Hobbit. Eh. Naghihintay na si Ma'am Mendoza. Alas dos, sabi mo. Alas 2. Hanggang oras eh. Kailangan na lang. Ah, dito siguro sinasabi nila makikita mo yung dagat. Overlooking. Pero saan daan Maganda yan? room no? Pero saan daan yan? Pupunta ka doon. Ah, pwede ka rin pumunta dyan, no? Buwis buhay nga lang. Impress ko naman, ano. Ayun na. Okay na. Hindi, shake mo na lang sa straw. Okay na, inumin ko na. Ate mo dyan. Ma'am, thank you. Tsaa, nalasahan ko. Okay po. Ito guys, yung order namin. Lagay mo ng straw. Ah, punong-puno. Tsaang tsaa. Hindi. Napandag. Wow, ang sarap. Ang sarap niya. Grabe. Promise, ang sarap. Maganda ron, no? Masarap siya ba? Promise. Magkano ito? Ito pa. Ay, grabe. Shake mo. Sarap.
Pa-electric pan nga. Papakalsig ba? Shake mo, sarap. Promise. Pwede. Timo na tayo mga idol. Kaya nga, mainit. Tama-tama sa panahon. Pwede ka rito mag-overnight. Ganda. Sarap. Ganda. Napakatahimik na lugar. Kung gusto mo ng tahimik. Gusto Dito na tayo ka. sa cementerio. Ayun. Ang sarap mga idol. Dito mo lang mahanap ang masarap na milk tea. Patay mo na yun. Ito. Patayin mo, hala. Yung ganda, oh. Pen, may ilaw sa gabi. Oh, yung mga magjowa, pwede mag-date dito. Yun. Very romantic ang ambience. Grabe, doon tayo. Sa taas. Papakads. Sige na, lakad ka na. Punta tayo sa taas. Hindi pa natin naribot eh. Isa lang in order ni Papa Kads, tinikman lang namin. Hindi malaki na to. Malaki na. Landang ka. Kasi may 16 ounce pa eh. Diba? Dito yon, hindi namin napuntahan. Overlooking view. Tabuyan mo nito tayo. Lundag daw siya dyan. Wala, pambata yata ang pool yan. Nabuko lang ka. Na may wheelchair din sila, oh. Tindahan ni Papa Ben. Tindahan ni Papa Kads. Ay, si Superman oh. Oh, si Superman, oh. Macho, oh. Uy, si Super Cubs. Kung may Superman at Batman, may Super Cubs. Kasi nga makakatain na bata. Ito yung rooms nila. Ito siguro yung mga pinapaano nila. Presko dyan, babes. Presko dyan. Oh, ito raw. Available rooms. Ay, hindi. Ang ganda po, promise. Kasi malilim. Oh, videoin mo nga ako. Maduduyan ako. Saglit. Real mo. Ako naman videoin mo. Guys. Sarap mag-relax dito. Promise. Ah. Wow. Thank you. Yun o. Yan po. Mga cottages nila. Ito. Saan yung overlooking view? Yun, may porch sila. Yan, room. Ito yung pinaparentahan nila? Hindi. Oh, yun. Mga cottage nila. Uy, Papa Carlos, ba't di mo ko tinirahan? Sabi ka, inubos mo. Inubos niya, guys. So, tinan mo. Hindi ako tinirahan. O, yun. Puro yellow lang ano siya. Nakakayos ka. Ikaw naman magduyan. Basa yung tweet mo ba eh? Basa? Marami? Ay, hindi pala. O, ikot-ikot ka, ikot-ikot. Ikot-ikutin mo pag ganun, oh. Wala, KJ mo naman. Inubos mo na nga yung milk tea. Kakaasar ka. Inubos niya, oh. Tingnan sa akin yung ano.
Bamo no, boss. Taas mo, pataas na. Saygang na video mo. Taas mo. Ito na yung mga tae, mga idol. Yan naman puno. Kaya yung video ko. Ang lili masarap. Promise. Dakila. Maganda rito mga idol. Ang luwag ng ano nila, no? Makuha na. Lalagyan ko ng tubig to. Oh, masarap. May ice eh. Meron pang ano Kami eh. kanina umakyat. Diyan, napakita mo to. Pwede ka mag-relax. Parang ano, parang kakasala. Oo nga. Sa hapon marami nagbe-beach dito. Ay, nagbe-beach, nag-swimming. Farm and resort pala. So parang farm, ano siya, parang hobby farm din. Farm din. Maganda. Pang may lupa kang ganito. Resort, bahay mo na. Pwede rin pala dyan. Ito tayo galing kanina sa taas. May aso. Thank you. Hello ma'am. Thank you ma'am. Thank you po. Tumili kami ng ano doon, milk tea. Buti may t-shirt akong dala din.